Okay, what's up, riders? So, ito maganda to. Panoorin natin to, no. So, how to beat bird with your upstream swim. So, ilang beses ko na ano to eh. Ilang beses ko na-post ito. Na-post ko na rin to. Pero ito yung strategy to beat bird. So, makita nyo yung bird. Siya yung may pinakamabilis na speed. Siya lagi yung unang tumitira. So, syempre, round 1, usually nag-skip ako pero napalaban tayo ata dun eh. And ito, dalawang Nemo para sa gain energy natin. Mapapansin nyo, walang card yung ano natin, yung Nemo natin. No? At ito, sobrang dami niyang energy. Ito. Ito pala yung mag-critical. Hindi nag-critical yung ano niya. Wala siyang upstream, wala siyang single combat ng ano niya. Tapos ito, hindi na natin nilagyan natin ng ano, pero alam ko mamamatay na yun kasi do burst ng ng bird talaga yan. Pero sobrang dami kasi ng energy natin. Kaya binigay natin sa kanya yung dalawa doon. Sumugal lang tayo ng konti doon. So nag-skip siya. Okay. Ito na yung upstream swim natin. Kailangan hindi mawala yung upstream swim natin, no? Kasi pag nawala yung upstream swim natin, ay deads na tayo. So yun, hindi pa rin kompleto yung card ng bird niya, kaya hindi pa rin siya ma-atake. Kaya upstream swim pa rin tayo. Yan. So yan, kompleto na yung card ng bird niya. Tapos nag-upstream swim pa rin tayo. Baka matalo pa rin tayo sa susunod na game. Baka maunahan natin sa susunod na game to. Alright. So that's it. Upstream swim versus bird. Ganun yan. Actually, kahit sa mga kahit sa anemone, ganun din. Yung upstream swim tsaka single combat din, single combat naman dun. Basta kailangan kailangan yung anemone siya yung unang titira, tapos next na yung basta kailangan mas mabilis yung speed nung anemone kaysa sa sa aqua natin. So para unang attack yung anemone, so first attack naman niya kahit wala kayong shield, hindi niya tayo mababawasan. Pero kailangan pag sa unang attack niya, mabawasan natin siya doon kahit makabawas tayo ng 100 o kaya 200. Kasi yung next yung makunat yung shield niya, nasa 170 yun. So yun yung babagbagin natin. So 4 cards bali 8 energy ang kailangan natin dun, 8 cards. So kailangan umikot agad talaga yun. So may mga post din ako dyan about sa anemone versus upstream swim. Kayang-kaya yun. Alright, so that's it. Thank you sa mga bago dyan dito sa aming channel. Don't forget to subscribe, like this video, and comment down below. Share nyo na rin itong video na to. So gusto nyo pa tayo? Okay, sige, live tayo, isang live arena, live recording actual. Alright, so may sticky go yung nasa harapan, may sticky go siya, tapos may pang-heal pa siya, no? May pang-heal. Then ito, malamang magbe-vegetal bite to. Tapos yung nasa likod niya is yung Nemo niya. So, ang kailangan natin dito, kailangan natin mapaipon ng card itong itong Ronin Aqua natin. So, yun nga, bumagbag talaga siya agad, naka-prickly trap. Wala naman tayong magagawa doon kasi wala tayong card na dumating sa atin. Okay. So, prickly. So, gagawin natin, ito lang tayo. Cattail lang. Kailangan natin mag-ipon ng energy. Hindi pa rin siya umatake. Sayang naman yung blood taste mo, hindi mo pinatikim sa akin. Okay. So, hindi pa rin siya umatake. Hindi pala siya umatake pala siya, no? Ako pala hindi umatake. So, pwede na natin i-take down tong take out na natin to, no? Bagbagin na natin to. So, mag-shield siya. Ilan ba shield na ito? Makunat pala shield na ito. Baka hindi natin madali, hindi natin madali ito, wait lang, isa pa, tapos ito, pwede na ba yan? Pwede na ba sa'yo yan, sasakto na ba sa'yo yan?
o mag-skip tayo ulit, skip turn tayo ulit para dire-diretso yung usot natin sa likod. Sige na, sabi ko na makunat siya aray ko po. So may stand yung ano natin, yung Nemo natin, okay lang yan, pero basag yung ano nya, basag tong termi. Ito ang magiging problema natin na susunod. Ala ka, hindi pa tayo binigyan ng ano, hindi pa ako binigyan ng ano to, hindi tayo binigyan, no? Sino mas mabilis? Mas mabilis ka ba? Mas mabilis to. Sige, skip tayo dito, skip. Wala kahit i-5 cards natin to, hindi natin mapapatay to. Walang single combat, kailangan may single combat tayo. So skip tayo and turn. So nag-steal siya, steal energy, okay lang yan, nawala naman yung stun natin. So okay lang sa atin yun. Tapos nabigyan na tayo nito. Yan. Kaso October treat siya, no? October treat siya. So okay lang muna yan. Yan, sige, okay lang muna yan. Nag-lifesteal lang muna tayo. Lifesteal lang muna. So mamaya next round doon na natin babagbagin yan. Alright, yun. Dalawang October treat. Buti na lang, ganun lang ginawa natin. Ay, pag steal energy na naman siya. So ilan na lang energy niya? Sa tingin ko lang din energy niya no? So ano tayo ulit? Pwede na siguro to no? Magpo 4 energy tayo dito, tapos hindi niya mapapatay yung ano natin. Hindi niya mapapatay yung Nemo natin. Okay, go. Let's go. Hala, ang dami mo namang shield. Ang dami ng October treat mo. Dalawang Hala, baliktad yung ano ko. Baliktad yung Ronin ko, putik. Bad trip. Ayun na, nakapag-energize na siya. Nakakuha na ng energy yung ano niya. Nakakuha na ng energy yung ano to, yung plant niya. So ganito na lang gawin natin. Ganito na lang gawin natin kasi kailangan natin, tayo ang unang titira mamaya. Tapos hihintayin nating lumabas yung Ronin na dalawa. Sana lumabas yung dalawang Ronin. Yan, okay na yan. Sana lumabas yung dalawang Ronin na lang. So ang kailangan kasi ngayong round na to, tayo unang titira Yan, alright. Ang baba ng shield niya, no? Sana lumabas yung dalawang Ronin. Dalawang Ronin. Yun! Very good. Nice one. Napagbigyan tayo. Alright, deads na siya. So magla-last stand siya, o kaya puputok siya kapag hindi 100 plus yung ano niya, yung shield niya. So 132 tsaka 140 na total niya ba kung magkano? 280 plus 264 minus 8. Yan, 55 lang siya. Nag-ano pa siya, nag tail slap pa siya. So yun na may hirap pag ano, no, kapag masyadong sinusustain yung plant. Dapat hindi gaano sinusustain yung plant kasi para may energy, maraming kailangan pag ganito kasing paano na, kailangan ipon na talaga ng energy, lalo na yung first round ng plant tsaka ng Nemo natin kanina. So ang ginamit lang natin dun is yung nag-heal lang tayo, tapos yung swift escape, tapos siya gumamit siya ng 3 energy, pero nabawi rin naman yung isa. So parang 2 versus 2 din yun nga lang, too much sustain dun sa sa plant niya. So dapat lang siya, dapat nag-ipon siya ng energy para dun sa Nemo naman yun. Ayun ang hindi niya nagawa dun. So okay, that's it. Thank you for watching again. Don't forget to subscribe, like this video, comment lang down below. And sa mga gusto mag-scholar dyan, standby lang kayo dito sa ating YouTube page. Marami na tayong nakuha mga scholar galing dito sa YouTube natin, no? So mga nasa iba't ibang lugar na sila. Hiwa-hiwalay na sila. Merong Rizal, merong taga Iligan, merong taga Pampanga, may
Nasaan pa ba yung iba? May taga Nueva Ecija pa ata. May taga La Union pa. So, kalat-kalat na tayo sa buong Pilipinas. So, that's it. Thank you again. God bless.